Hello everyone! Welcome to our channel! So yeah, as you can see, this is rice, bigas, at gagawa po tayo ng homemade rice coffee. Happy watching! Hey mga sisi! As you can see, bigas po ito. Yes, rice. Because today, I'm going to make organic homemade rice coffee. So, in Bicol, lagi po namin ginagawa ito ni Mama. Hindi po kami bumibili ng coffee kasi ito po yung kinalakihan namin na ginagawa namin. So, eto, iro-roast lang natin ito hanggang sa umitim, hanggang masunog para mag-taste siyang coffee. So, pagpasensyahan na yung kawali kasi sinadya ko talaga ito ang gamitin kasi nga pang-roast lang naman natin ng bigas. So, mamaya mangangamoy ito na parang sunog at kailangan itong bigas na to ay mangitim. So, tinatawag namin itong inulas na bigas. So, medyo matagal-tagal ang proseso, but okay lang. So, sige lang yung paghalo natin para hindi siya masyadong masunog. Yung tama lang, sige lang halo. Ayan. Halo, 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 halo. Mas gusto ko kasi ito compare sa mga binibili sa Inman o mga yung mga black coffee. Ito kasi hindi siya mapait. Tama lang yung pait niya, and then ang bango, perfect for digestion. At kapag nainom ako nito, hindi ako kaagad nagugutom. Anti-suppressant. So yeah, ganun lang kadali. Hahaluin lang. So ayan. So ayan. As you notice, ayan, nag-ano na po siya. Nagbago na yung kulay ng bigas, nagba-brown na, slightly brown. So, matagal-tagal pa po ito. Kailangan itong bigas na to ay mangitim, as in sobrang itim. So, yeah. I'll be back later. Sige lang, ang halo-halo po ito. Ganyan lang. Paulit-ulit ng paulit-ulit. So, diba? Kita nyo? Ayan. Tapos ang bango na niya. Super bango. So, you can use any kind of rice, brown rice, or whatever, jasmine rice. So, normal rice pwede rin. Pero, mas masarap kung good brand na rice. Parang, syempre, mas masarap. So, maingay po dito sa bahay. So, ganun lang. So, ayan everyone. Kita nyo na, diba? Nag-brown na po siya. O, diba? Ayan. So, continue lang yung paghalo-halo hanggang sa ito po ay mangitim lahat. Medyo matagal-tagal pa. Siguro mga 20 minutes. Pero, nangangamoy na po siya. Ang bango ng amoy. So, mamaya, kapag itim na po siya, ang amoy na normal lang na parang sunog. Yun ang reason para magiging smell coffee and taste coffee. Pero hindi po siya sobrang pait. Basta ang sarap. Try nyo po kapag magustuhan nyo. And marami po itong health benefits sa ating katawan na maibibigay. And tipid pa, diba? And wala siyang caffeine. Kung may caffeine, very konti lang. Diba? So,
So, ayan. Ready na po yung tubig na paglalagyan ko ng roast na bigas na tinutong ko. Tama lang nilagay ko. Kalahati lang yung tubig ng kasirola. So, ayan. Pagpasensya nyo na. Bakit ang pangit ng kasirola? Ang importante, masarap yung coffee. O, diba? Ayan. Yung apoy ko nito, super mahina. Ayan, golden brown na siya. Layo pa, kailangan mangitim dito. So, ayan, kulay brown na po. Kailangan po ito ay maging itim para maging black coffee. So, napakabango na. So, sige lang halo. So, ayan. Super golden brown na po. Siguro mga 20 minutes pa para maging fully black. Sobrang bango. So, ayan mga sisi. Nearly. Malapit na siyang maging super maitim. Ayan, nangangamoy sunog na po. Sige lang, halo-halo lang po. Ayan. Sobrang bango. So, ayan. Ito na po siya. Ayan. Medyo kumukulo na po siya and normal po yung makikita ninyo parang bubbles. Okay lang po yan. Kasi paunti-unti na po siyang kumukulo. And as you can see naman, ayan. Black. So, diba black? Parang na siyang Starbucks. So, diba? Ang bango. So, I think mga ano pa. 10 minutes. And then, papatayin ko na siya. And then, that's it. Ready to drink na. Pwede ka nang kumuha ng isang cup. Salain mo lang siya. Lagyan mo ng honey or asukal. And then, that's it. Ready to drink. So, i-cool down ko lang ito. And bukas, perfect for my morning breakfast. Right? Coffee. And then, ilalagay siya sa ref. And then, kapag morning, ilalabas lang at iinitin. So, 1 week, pwede siya stay sa fridge hanggang maubos. Diba? So, black. Ready na po ito. Pwede na. Papatayin ko na yung apoy. Thank you everyone for watching!